10. 20 lang. Dalawang lima. Kasyo ba? Magkano? Kuya. Wala po yan. Sa tapos na tayo pala. Ano na lang tayo? Dalawa. Alam ko dito ko. Ito na ba yan? Opo. Bigyan po. Bola-bola po. May sauce na yun. May ano ba? Bola-bola sa kanya. May sauce na po yan sa loob. Asado, mayroon ba? Wala po, lulutuin pa lang. Puro bola-bola po. Ayan na lang, 2.5. Wait lang po. Babalik na rin ko lang po. Luto na po yan, babalik na rin. Fried shoma. Bili na tayo bulakan po. Ay, walang ano? Walang juice na ano? Ano lang po? Salad. Salad. Pagbilan kami. Ayaw mo yung bit-bit mo? Sabihin na jamming tayo.
Rubio. Meron. Ang ano ba yung Ikaw sir, may rice ka? 4? May rice din? 5? Sa akin ka, diba? 6, 7? Ngayon pa na dati. $25 lang yan eh. Wala na ko yan, naubos na. Sariling gawa lang yan. Solis. Ah, ang trabaho mo? Kinala ko rin, kinala ko yan. Ah, tindera? Kami na bigiri. Nasa Cavite siya nga. Sila, doon na sila. Marites? Eh kasi yun, anak niya isang babae, nag-asawa. Hindi naman mag-aasawa, dapat nag-aaral. Thank you. Sana dito ka na nag-park nyo, oh! Pwede lang. Magkano po? Ito po, kain lang po. Ayan po, merong may sisi, merong wala. May toyo, may basa. Depende po. 10 lang din po. Lahat po, 10. 10 lang din po. Sige lang po. Ayun po. Ayun may sabaw. Itong wala.